That is the fuel and medicine shortage there. Yes, ma'am. Yung supply po ng food ng essential items dito ay nagkakaubusan na po. At saka sa petrol, nagkukulang na po ng supply dito at kailangan pang makipagpila-pilahan ng 24 hours para makakuha po kami ng petrol sa aming sasakyan na, ma'am. Oo nga, Ma'am Zenny, narinig namin na a month ago may balita that shopping malls dyan napilitang isara yung kuryente kasi wala ng petrol at maraming kotse daw naiwan na lang sa gitna ng kalye kasi wala ng gasolina. Yan pa rin ba ang sitwasyon pag pumunta kami dyan? So far, ma'am, kahapon mayroon naman pong dumating na supply ng petrol. Mm-hmm. So, yun po ang dinistribute nila island-wide dito sa Sri Lanka. So, medyo nakakuha na po ng mga supply ng petrol yung mga iba't ibang may sasakyan dito. Mm-hmm. But more importantly, Ma'am Zenny, yung pagkain. Hindi pa naman nagugutom ang mga kababayan natin dyan. Sa pagkain, ma'am, okay pa naman sa ngayon. Mayroon pa namang nabibili na mga yung importante po rice. Mayroon pa naman pong nabibili noon ang milk powder, walang supply po 'yon. At medyo yung mga essential items na iba nagkakaubusan na, ma'am, pero mayroon pa namang nabibili. Ano yung mga nagkakaubusan, Ma'am Zenny? Sometimes, ma'am, may nag-panic buying na ang nangyayari dito. So, pag late na po kayong pupunta ng mga food cities at saka sa mga pabilihan ng mga pagkain, medyo nagkakaubusan na po sa shelves. So, kailangan maaga po ang pila. Kaming pupunta. Yeah. Oo. Opo. May balita rin na in some areas of Sri Lanka, may mga 7.5 to 8 hour blackouts rotating para magtipid ng kuryente. Yan din ba ang experience ninyo or okay pa naman kayo sa kuryente? Sa kuryente naman po, ma'am, sa ngayon kasi nga may O-level exam na nangyayari dito, kaya hindi po nila ipinatupad yung power cut. But before last previous days, mayroon pong nangyayari na 5 hours yung power cut o kaya 7 to 8 hours na inirorotate po nila island-wide po, ma'am. Ma'am Zenny, ano nabanggit nyo? Anong nangyayari ngayon kaya hindi pa nagpapatupad ng power cut? OLM exam? Mayroon pong O-level exam po, kagaya dyan sa Pilipinas, yung after ng high school. O-level after exam. After ng high school po, opo. All right. Pero gano'ng katagal yun? Kailan yung ina-expect na pati kayo ay mapuputulan na ng power? Siguro hindi, I think maybe around 2 weeks, ma'am. Mga 2 weeks pa at least. Yeah. Hopefully in 2 weeks may mga makauwi na sa inyo. Alam namin may over 700 Filipinos living in Sri Lanka. Are you in touch with them or may mga kababayan ba tayo na hindi pa naaabot ng mga grupo ng mga association? Dito ma'am, sa grupo-grupo naman namin dito sa mga Filipino Association, mayroon po kaming group chat na kahit na malayo kami sa isa't isa, ma'am, mayroon kaming group chat. So alam namin yung mga sitwasyon ng mga iba't ibang Pilipino po dito. So yun po ang way ng communication po dito sa Sri Lanka. And ano na po ang latest sa repatriation efforts? Karamihan sa inyo gusto nang umuwi. Ano ang sabi ng gobyerno? Nakausap niyo na ba ang konsulado dyan, ang DFA for example, kung anong plano, kailan kayo makakauwi? Nakipag-ugnayan po ako sa isang namumuno ng Philippine Ladies Association dito kahapon, ma'am. Tinatanong ng embassy dito kung mayroong kailangan namin ng repatriation. So, kinausap ko naman yung mga sa grupo po namin dahil may kabayan group din po kami dito sa Sri Lanka. Kinausap, nakipag-chat ako sa kanila. So marami yung gustong uuwi dito. Kaso nga lang po yung mga spouse visa, that means yung mga nakapag-asawa ng Sri Lanka national po dito. So marami sa kanila ang gustong umuwi na dalhin ang mga anak po nila. Okay, so pwede ba yun? Ang mangyayari po dito, ma'am, kasi yung mga anak po nila ay Sri Lankan passport holders at yung mga iba naman may Philippine passport holders. So yun po ang magiging main issue sa
sa kung mayroon mang repatriation na magaganap po. Kailan daw ang repatriation magaganap? Actually, ma'am, wala pa pong kaliwanagan kung mayroong repatriation dito, ma'am. Nakikipag-ugnayan pa po sila dito sa Filipino community dito kung talagang marami ang gustong uuwi dito, ma'am. Marami bang gustong umuwi? Marami naman pong gustong umuwi, ma'am. Yung kaso nga lang, gusto nila isama yung mga anak nila. Mm. So, yun po ang problema dahil yun, Sri Lankan na holder po sila, passport holder. Mm. Kaya yun ang magiging problema po dahil ang ano lang po ng repatriation, I think Philippine passport holder lang po. But in the meantime, yeah. Ma'am Zenny, business as usual ba para sa mga Pinoy dyan na patuloy na pumapasok sa trabaho? Nababayaran pa rin ba ang inyong mga sweldo? Kasi there are reports that government of Sri Lanka was forced to print money para lang magbayad ng sweldo ng mga workers sa gobyerno. Eh, paano naman ang mga Pinoy? Tuloy ang trabaho at nababayaran pa ba tayo? Yes, ma'am. Sa pakikipag-ugnayan ko naman sa mga iba't ibang mga Pilipino dito, OFW at saka yung mga nakapag-asawa ng Sri Lankan National, okay naman po yung sahod nila, nababayaran naman po. Ang problema nga lang po dito ay yung mga pagtaas po ng mga bilihin. Mm. Yun ang problema po dito ng mga Pilipino. Oo, ang presyo ng gasolina dyan, naakyat ng 30%. Over 30%. So kahit may sweldo ka, kakainin lang din. Final question, just give us an idea, Ma'am Zenny. Ano po yung karamihang trabaho ng mga Pilipino sa Sri Lanka? Ang karamihang trabaho ng mga Pilipino dito sa Sri Lanka, ma'am, mayroon yung mga nagtatrabaho sa call center. Yun ang mga nakapag-asawa ng Sri Lanka National, nag-work po sila sa mga call center. At saka yung mga OFW, karamihan sila nagtatrabaho sila sa mga casino, car dealer. At mayroon po naman tayong, yes ma'am, mayroon naman po tayong mga engineers. Hmm. Sila po yung mga nagtatrabaho sa mga highways dito at saka mayroon po namang mga electricians. Mm-hmm. Nagtatrabaho po sila sa mga construction. Alright. So, yun po ma'am ang karamihan. Ma'am Zenny, maraming salamat for taking our call. Mag-ingat po kayo dyan at sana let's keep in touch kung may kailangan kayo para matulungan namin kayong ma-reach out yung embassy natin. Maraming salamat. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Alright.